5:55 pa yung boarding pero mas 4 pala, 2 hours pa kami. Isang delay pa call. Meanwhile, Aray ko! Hello guys! It's me again. It's Joe, Nathan. So kung may balak kang mag-Cebu, then this is your sign. Today, i-share ko nga yung naging 3 days and 2 nights naming itinerary. Kaya ano pang inaantay natin? Tara, simulan na natin. Ladies and gentlemen, welcome to Cebu, the Queen City of the South. Dito guys, may mga option nga kayo. Pwede kayong mag-taxi, grab, at pwede rin kayong sumakay sa bus. Kaya ang ginawa namin, sa bus na lang muna kami sumakay. At dahil na-delay nga kami sa aming flight, ay nasira nga yung first day namin. Kaya ang ginawa namin, kumain na lang kami sa labas. At dito na nga lang kami kumain sa Sugbo Mercado. a few inches later. Kinabukasan nga o second day, nagrenta na nga lang kami ng motor upang makatipid sa pamasahe. So, first stop, here at Magellan's Cross. As of March 22, under construction pa rin siya. So, third spot is Fort San Pedro. Kung sa Manila ay may Fort Santiago, sa Cebu naman ay may Fort San Pedro. Kumusta ang feeling ng umakyat? Napansin ko nga dito, may hawig nga itong Fort San Pedro sa Fort Santiago sa Maynila. May mga kanyon na ginamit noong sinaunang panahon. Ang galing! At katabi nga lang nito yung CCLX na bagong gawa lang dito sa Cebu. Third stop, fourth stop. Dahil lunch na, gutom na rin. Tatang picture. At syempre, hindi natin papalampasin ang pinagmamalaki rin ng Cebu, ang kanilang the best lechon. Fifth stop, here at Toys Temple. Mali. Hello guys, so we are here at our 6th stop here at Temple of Maya. So here's our outfit, very nice and very or matchy. And here's the view. So nga guys, so dito tayo ngayon sa Temple of Layers. Big picture mo. Okay. Next stop, Sirao Garden. Kung pupunta nga kayo dito guys, magbawan lang kayo ng konting pasensya dahil ang haba ng pila. At yung bebe ko nga dito, hindi ko nga alam kung masaya pa ba siya. Para nga kaming dayuhan sa sariling atin. Annyeonghaseyo! Here at Tops. Pagdating namin dito, nagulat nga ako. Akala ko dati maliit lang to pero ang laki niya rin pala guys. At dahil napagod na nga rin kami maghapon, kumain na rin kami para may energy kami sa next day. One eternity later. Ito na nga guys, third and last day namin dito sa Cebu. Kaya hindi kami papahuli sa canyoneering. Patigil-tigil nga rin kami dito dahil sa mga magagandang view. At dito nga kami nag-book guys sa Nancy Canyoneering. Mababait nga sila at accommodating pa. At bago nga kayo makapunta sa mismong canyoneering, kailangan nyo nga palang sumakay sa sasakyan, motor at mag-zipline. Pero pwede kayong maglakad, pero 30 minutes. At dito first time ko nga lang mag-zipline, kabado 20 pa nga ako dito. Akala ko makikita ko na si San Pedro. Nagkakanini rin yung takot tumalon.
Yun, tatalo na sila ma'am, sir. Ingat kayo ha. Yung contact number sila rin. Wala, tapos talaga siya. Try ko muna yun. Ikaw na lang kayo muna, ma'am. Pwede ba dyan ka? Doon? Oo. Pwede, pero maliit lang. Hindi para ano, mapractice ko muna kung paano yun. Ikaw ma'am. Ikaw ha. Bumaba na lang. After service. Pag-uwi kayo dito sa kanyang hearing, book na agad si Kuya James. Salamat po. Ayan sir, kulang ko ng konti. Angat mo yung dalang pa mo ha. Okay, ready? 1, 2, 3, angat. Yan! Ikaw na sir! Ito panay tawa lang. Places now I know that I've been away for, man, I've been away for way too long. Take me Tingin. home Yay! Isa pa! to the place Last one, tingin. I belong, 'cause I miss you. Grabe, ang ganda talaga dito sa Cebu. Talagang babalikan namin ito. Si kuya sabi niya iihi lang siya, pero may plano pala siyang manggulat. Hindi natakot yung... At dahil basa nga yung mga damit namin at halos 7 kilos na yung mga dala namin, eto sinabit muna namin upang matuyo sa daan. Baka kasi mag-over baggage kami, aray ko, bayad na naman. At ito nga ang CC-Lex sa gabi, ang ganda pala niya. Hey guys, so tapos na ang aming 3D trip here at Cebu. So we're going back home now. So see you soon.